Talaga? Oo, nagubad ako sa harapan mo. Tumanggi ka, pero aminin mo, tinamaan ka. Wow, ang kapal mo, ha? Ayusin ko lang tong takeout natin. Okay. Let's call it a night. Good night, Rebecca. Anton, alam ko na nakapagpasalamat na ako sa'yo. But I don't think sapat na yon. Hindi mo naman kailangan magpasalamat. Kanina ko pa sana gustong ibigay sa'yo to. Kaya lang, ang gusto mo, ako lang muna yung magkwento, di ba? Mabuti na lang nakapasok ako sa office ni Tito Manolo kanina. Kaya nakuha ko to. Gusto ko sanang makuha yung address nila eh, kaya lang hindi ko talaga makita. Rebecca. Number yan ng anak mo. Tawagan mo na. Hi, I'm sorry I'm late. Manolo, Adriana. Let's get down to business. What is this all about? I'm sure this will look familiar to you. Why do you have a copy of this? How did you get this? Trust me, we have our ways. This is a fake. This is not real. You may check the authenticity of that title. That is the real land title of the land you're owning in Cebu. Yung mga inagaw mo sa mga trabahador mo. Okay, who are we to judge her actions? But you see, pag binigay namin yan sa kanila, mawawala ang kalahati ng mga properties mo and you will be broken as snap. Adriano, why are you doing this? Back out from your deal with Rebecca. No, I can't just do that. Rebecca and I have an agreement already. Well, why don't you sell your ship for a higher price? Rebecca only has 80 million. Pera na yun, plus the 50 million of Anton. Which, by the way, Anton overinvested. Wala na siyang pera. Ubos na ang bala ni Anton. So what do you think, Mr. Chavez? No, hindi to pwede. Sigurado ako eh. Nakita ko yung pangalan ng anak mo doon, kaya ito yung sinulat ko. Hindi to pwede mangyari. Hindi ako pwedeng mapahiya sa'yo. Rebecca, hindi mo kailangan gawin to. Ba't ka nag-aaksaya ng oras? You should be enjoying your victory. Bakit mo iniisip na nag-aaksaya ako ng oras? Hindi yun ang nararamdaman ko, Anton. Alam ko kung gaano to ka-importante sa'yo. Huwag ka mag-alala, hahanapin ko. Hindi ako pwedeng mapahiya sa'yo. I'm sorry, pero baka naman nagpalit lang sila ng number. Tama na. Hindi, hahanapin ko yun. I promise you, hahanapin ko. Ibibigay ko sa'yo yung tunay na number. Rebecca, hindi ako humihingi ng kapalit sa kahit na anong tulong na ibinibigay ko sa'yo. Anton, hindi lang yung tulong. Dumating ka sa buhay ko nung naisip ko na walang-wala ako. Sa tingin ko, sapat lang yun para pasalamatan kita. Hindi mo kailangan pagtrabahoan at pagpapahalag na ibinibigay ko sa'yo. Hindi ako sanay. Masanay ka na. You're with me now. Balang araw, magkikita rin kami ng anak ko. At ipakikilala kita sa kanya. Sasabihin ko kung gaano ka kabuting tao. Kung gaano ka grabe yung pagmamahal na kaya mong ibigay sa kanila lahat. Hindi lang nila ibinigay sa'yo. Ang pagkakataong yun. Never fear, I'll be beside you. In your soul, holding you close as a whisper to you. Anton, hindi ka pa ba matutulog?
Hindi pa ako nahantok. Hello, Mr. Chavez? What? Ano nangyari? Kailan ang alis nyo? Bukas ng madaling araw. Kailan kayo babalik? 6 na buwan, 1 taon. Depende sa mahuhuli. Kasama ako. Akala ko ba hindi ka pinayagan ng girlfriend mo? Sama ako sa inyo. Pero kailangan ko na makuha-sweldo ngayon. Babalik ka kagad? Kaya akong gumila ng trabaho dyan. Kailangan ko lang ng pera ngayon. Ruben!